Hello mga kasisi, welcome to my YouTube channel. Kunti lang. Reflect yung sunod dito siya. Papainit. Medyo light, light brown. Lagay na natin ang sibuyas. Lagay natin ang tanglad. Ang gabi pagkaan yung buhol. Pagkatawin. Sunod, ilagay na natin. Unahin mo natin ang baboy. Mamaya natin ilagay ang manok o manok. Sandali lang. Ang baboy mo dyan. Kailangan unahin siya. Takpan muna natin siya. 15 minutes. Sunod, maglagay tayo na
suka lang. Kasi may ano na siya. Hinirit na natin siya. Kamamanisi. Nakamalit na siya. Open natin siya. Ano yung suka ang asin. Ilagay na natin yung manok. Ilagay natin yung sili. Ngayon, takpan mo